January 22 ngining banwaan ang bilan sa ding Cayabe Citizens Portal ng Ciudad San Fernando, Pampanga. Iniing inisyatiba na ning lokal na kapanibalaan bang bisubong in digitalization at maging yang smart city ng syudad. Agpangking City Information and Communication Technology Office ng San Fernando, ang Cayabe Citizens Portal kanu ay magsilbing antimong one-stop shop para karing services sa ning local government unit o LGU. So ito yung sinasabi nga natin na from womb to tomb na services, eventually is makikita na dito. So dito, kiklik na lang isa-isa, pipili na lang po yung mga ating Fernandino kung ano yung services na kukunin nila sa San Fernando. King kasalukuyan, dadakay na nila metong ring miyayaliwang serbisyo king website ng Cayabe Citizens Portal. At the moment, nandito pa lang po is yung ating Cayabe card, which covers social and health services. Nandito rin po ang ating Cayabe hotline, ang 961 Health, para at least madali po nilang makapag-reach out sa ating mga frontliners at saka sa mga opisina. Nandito rin po ang ating business licensing system. So, online processing na po kasi tayo dito sa San Fernando ng business application. Bukod kin pa magpabilis yung proseso karing serbisyo na ning syudad, metong yan naman kanong paralan itibang misulong in transparency karing programa ng lokal na kapanibalaan. By automating, by digitizing our services, the city can monitor the implementation of these programs, and the people who are availing them can see what are the benefits that they can avail of. Also, they can see kung ano ba yung nagiging proseso. Hindi na po tayo manghuhula. So, dito po makikita nila yung status. Makikita nila kung ano nga ba yung pending applications nila. Makikita din nila yung complete list kung saan sila entitled. Mabilis mo naman kano yung proseso na ning mag-register pong sign up king Cayabe Portal. And then we can also edit our profile. So ito po yung profile ng citizen. So we have the basic information here na pwedeng i-fill out ng Fernandino. And then after that, ayan, kiklik niya lang yung update para eventually ma-update yung kanyang information. Ayan, enter niya yung mobile number niya. Ayan. And then next is pwede na siyang mag-apply ng Cayabe card, virtual card. Okay, and click niya lang yung button and then magtatanong yung system kung meron na ba siyang existing na card or wala pa. So kung wala pa, i-fill out niya yung information, ayan, then click niya lang yung I certify that the information is correct and true, and then basically hihintay na lang siya ng approval from the CAD office. Pasik na nga na rin kanuning CICT Office ng Information Dissemination, banlakwas ng abalo ring Fernandino nung pakanano yung gamitan ng Cayabe Citizens Portal. Actually, sir, we already conducted the end users training, so last June before we launched the system. So, ayun, naturuan na natin sila. And prior yung mga system na ginagawa natin na naka-integrate na dito, is naturuan na natin sila. So, yung launching and paggamit ng system nito is we assure na smooth flow na siya. Sinigurado na naman na encrypted at safe ang pamaglagay information na rin may Malena Fernandino king may sabing portal. We are confident that our system is secured, is safe, and we are proactively ensuring that nobody can compromise our security. So yun po talaga, importante ang cybersecurity, and we are really pushing for the safety of the personal data of our Fernandinos. Malyari naman kanong kumontaking CICT office sakaling may kaproblema king pamaggamit Cayabe Portal. Ayan, so kung maka-encounter kayo ng mga bugs or problems sa ating system, so kontakin nyo lang po or i-email nyo yung ating citizens@cityofsanfernando.gov.ph. Yako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen.